Na-torture ka ba? Opo. Ako Ano po ginawa yung sa'yo? sa babae na pinaka-na-torture po doon. Everyone, to see what is happening inside the Pogo. Kasi mahirap yung nagkikwentuhan lang tayo eh. Minsan nakakatulog ka, habang nagkikwentuhan. But if people are seeing what is happening inside this Pogo hubs, then you feel the pain, you feel the torture, you feel the illegal activities that are happening inside, and then people are having an understanding. Ano bang ginagawa ng mga ahensya natin sa gobyerno? What are the LGUs doing? What are the PNP people doing? What is the BID doing? What are the accomplishments of the PA, the PAOK agency? All of this, Mr. Chair, that is why, sad as it may seem, pero dapat makita talaga ng tao. But I agree na ang dami nang nakita, then maybe we can already put a stop to this. But actually, we have to understand, Mr. Chair, na itong Pogo na to is really hurting our society. Mm-hmm. It is corrupting our government. It has become a bedrock of corruption. Actually, a while ago, I was telling this body that we're going to show it. Not only because the direction of the speaker is to have a comprehensive investigation. And members of the committee, specifically the Committee on Public Order, I ask if we're going to show the video. Precisely, the very essence of the motto proprio is to investigate the illegal activities. And I must agree with Congressman Gomez na mabigat man po yung mga eksena. But we have to tell to the Filipino people and to the international community that this country, this government is doing something on their countrymen, especially yung mga Chinese, mga Burmese, Myanmar, lahat, whatever. Meron pong aksyon ginagawa ang ating bansa. And rightly also, Congressman Alonto, siguro we have shown already a lot, no? Siguro we stop on that, no? Meron naman tayong napakita ng mga almost 5 videos. But I have seen a lot of videos. I have seen others you cannot take anymore. Especially the abuse on the sexual torture. There was a sexual torture, man to man, pinaparusahan yung hindi sumusunod doon sa kanilang pinag-uutos. And siguro pupunta na po tayo dito last, and then after this, the members of these two committees can ask questions already. Okay, so ma'am, Pilipina po kayo. Okay, hindi ko na po hindi ko na po tatanungin ang inyo pong pangalan. So ano po nangyari sa inyo sa loob po ng Pogo Hub? Nung nag-decide po kami na uuwi na ng Pilipinas, nagpaalam po kami na uuwi na, hindi po kami pinayagan. So in other words pala, kayo po ay nagtrabaho sa Pogo sa Myanmar? Sa Myanmar po. Okay. So doon kayo na-recruit papunta sa Myanmar? Opo. At tapos, paano po nangyari sa inyo? Nag-recruit po sa inyo dito sino? Mga Pilipino as well? Opo. Okay, kwento niyo po. Sa akin po kasi relatives ko. Opo. Nag-usap po kami na pupuntahan ko siya sa Thailand, magkasama kami sa Thailand. Pinangkuhan niya po ako na yung may working visa daw after kasi 6 months lang po yung ano natin sa ibang bansa, di po ba? So nung pagdating ko po doon, doon po niya ako pinausap na yung magiging trabaho ko, hindi encoder. Kasi dito po sa Pilipinas as encoder daw po eh. Sales marketing. So, ano naging trabaho niyo po doon? Sales marketing. So, yung po sa... Sales marketing. Ano minamarket po ninyo? Makikipag-chat. Makikipag-chat for? Ano yan? Parang kukumbinsi mo siya to invest ka lang? Yes, to invest. Or ito yung tinatawag na love scam? Na-involve ka rin sa love scam? Opo. Paano ang ginagawa sa love scam? Meron kayong parang... Kasi I heard from PAOK TF na parang meron silang parang template. Opo. Opo. May template na binabasa na lang tapos... Opo. Kinukonvince sila na ma-inlove sa inyo? Opo. Pagdating mo po doon, may papabasa po sila sa'yo na mga script kung paano ka makipag-chat, kung paano ka makikipag-usap sa mga client na mayayaman. Okay. Tapos, syempre po, getting to know each other, sabihin mo po kung papakilala ka as doon po sa model mo na napili. Tapos magpapanggap po na mayaman ka, lahat isi-share mo yung kung anong yaman ka. Tapos doon, pag ano po, doon pag napa-inlove mo na siya,
doon muna po siya i-convince naman. Pero may tatanong ako sa iyo. Kasi it was told sa akin that doon sa hub, andun na yung mga meron kayong parang parang template na rin na may restaurant, meron gym. Kumbaga, pakikita mo doon sa labs ka mo na nag-gym ka, o kaya kumakain ka sa restaurant, o kaya nasa swimming pool ka, o kaya nasa kama ka. Lahat po. So lahat yung parang studio. Opo. Na kung saan, pupunta ka na lang doon para makumbinsi mo yung ma-scam mo para mag-invest sa'yo. Opo. May model din po kami. Iba po yung nakikipag-usap. So yung mga model, pinakikita niyo sa video chat or pinakikita niyo lamang sa picture? Pag makikipag-usap na po. Makikipag-video call. So yung mga model din kayo na mga na nandun din sa hub. Opo. Na magagandang babae. Meron po silang computer na yung kausap po nila dun na model namin, iba po yung magiging ano sa computer. Kung ano po yung napili mong model sa Instagram. May computer po sila na gano'n. Ay, ang galing, ano? Opo. Okay, so yun yung lab scam. Opo. At yung investment scam, pag nakuha naman na sila ng pera. Opo, pag napainlove mo na po siya, syempre po makakukonvince siya na mag-invest sa cryptocurrency. Oo. Kaso may Bitcoin. Opo. Okay. True cryptocurrency po. Okay, so yun ang ginagawa mo. Opo, ako po yung nakikipag-chat, nakikipag-usap sa kanya. So pag nakausap ko na siya, nakainlove ko na siya, kakausapin ko po yung model, makikipag-video call siya. Okay. Yung paano ka tinorture? Nung ano na po, 6 months, dapat po magpapaalam na po ako kasi nagkasakit din po ako doon. Na-torture ka ba? Opo. Ako ano po yung sa babae na pinaka-torture po doon. Okay. Opo. Sige. Nung nagpaalam na po kami, nag-decide na umuwi, syempre hindi po sila papayag kasi kung uuwi kayo, magbabayad kayo ng $7,000. Okay. Sige, anyway, you will be asked by the members of this committee, so we will be proceeding next to the... So, thank you dun sa sinabi po ni Honorable Adyong, kasi talagang kahit na ako, parang hindi ko talaga matanggap yung mga torture scene. But anyway, ang unang tanong ko, Mr. Chair, ay dito sa PAGCOR. So, for once and for all po, pwede niyo po bang sabihin sa amin, ilan po ba talaga yung mga... legal POGOS o yung may mga license. Kasi yung sinabit niyo po dito, Mr. Chair, ay there are regular license na 38, provisional license na 7, so 45. So yan lang po ba talaga yung bilang ng mga license na POGO? Magandang umaga po. Yes, ma'am. 45 na lang po. Tulad po nung presentation na pinakita nung presentation kanina ni Attorney Fernandez. Nung ako po ay nag-assume ng chairmanship at pagiging CEO ng PAGCOR, 298 po ang inabutan naming may lisensya. At patapos nga pong nakita namin na meron pong mga gawaing hindi karapat-dapat, gawaing hindi naayon sa mga panuntunan ng o regulasyon ng PAGCOR, noong pong Hulyo, noong nakaraang taon, 2023, amin pong pinalitan yung mga panuntunan at mga iba't ibang regulasyon at doon po ay nag-purge na kami ng mga licenses. So mula po sa 298, ngayon po ay 45 na lamang ang may lisensya. At sa araw pong, as of yesterday po, Congresswoman Castro, may suspendido pong 3. Sapagkat ito din po ay nakitahan namin ng mga paglabag sa mga bagong alituntunin na ng PAGCOR. Yes, thank you Mr. Chair. Meron tayong tinatawag na regular license at saka yung provisional license. So ano po ba ang pagkakaiba nito? So pag provisional license po, ano yung problema? Bakit hindi sila naging regular license? Opo, ang lahat po ay dapat magsumite ng iba't ibang mga dokumento, marami pong mga dinagdag tayong mga requirements at meron pong mga ibang nakapag-apply na hindi pa po kumpleto ang kanilang mga dokumento. Dahilan po rito, binibigyan po sila ng PAGCOR ng dagdag na araw para po makumpleto yung mga dokumentong ito. Ang kadalasan po kasi, iba din pong sanghay ng gobyerno ang
hindi nakapagkakaloob kagad ng mga dokumentong kinakailangan masumiti nila. Meron pong mahigpit po tayo ngayon sa dokumento ng Securities and Exchange Commission. Meron pong pangangailangan dokumento magsimula sa BIR. So, lahat po yun, hanggang hindi po nakukumpleto, Congresswoman, ang mga dokumentong yun, hindi pa po permanente yung lisensya nila. At pagkatapos din po ng ilang araw na palugit at hindi pa rin po nila naipagkaloob yung mga dokumentong yun, sila po ay sinasabihan ng suspendido ang kanilang lisensya. Dito po yan sa mga bagong panuntunan na ipinatutupad po ng PAGCOR sa pangkasalukuyan. Ng Duterte administration, may mga illegal na mga POGOS na. So do you have that list? Meron ilan or ilan po yung mga illegal POGOS? Attorney. Ma'am, I don't think we have that data right okay. now po, but we'll check po in the office kung mayroon po no prior to the license. Well, kung hindi alam ng PAGCOR no, before yung POGO, before na magkaroon ng mga licensing no. Ibig sabihin binigyan na natin ng license yung mga POGO. So, sa PNP ba, meron ba kayong data about the illegal POGOs before na nagkaroon tayo ng batas na ma-legalize ang POGO? Meron po ba ang PNP na data? We will check po, Your Honor, we will check. Kasi sa ngayon, we cannot determine prior to 2016. Well, tinatanong ko lang yan, Mr. Chair, kasi, di ba, kaya nga tayo nagpasa, no, Mr. Chair, ng batas para malisensyahan itong mga illegal POGOs na ito o itong mga POGO na ito para hindi mag-proliferate yung mga illegal POGOs. Ngayon, ang logic, binigyan na natin sila ang PAGCOR ng paglalicense ng mga POGO, Mr. Chair, and yet, ganito karami, no, na found out ng PAOCC, ganito karami yung mga nag-proliferate na illegal. Kaya gusto natin, Mr. Chair, na ma-differentiate kung nakatulong ba yung batas na pag-legalize nitong mga POGO na to or we might as well ban na talaga itong POGO na to. Kasi baliwala yung batas eh. Diba? Kung sinasabi nating enforcement ang may kasalanan dyan o yung pag-implement ng batas, well, problema natin yan. PNP, problema to, diba? May batas na tayo eh, na-legalize yung mga POGO ng PAGCOR. More than 402 ngayon, yung mga illegal. Don't you think meron kong accountability dito na hulihin itong mga illegal POGO since kayo po yung enforcement agency po na dapat po na pumipigil dito sa mga illegal POGOs. Mr. Chair. Sino ba? Sige, continue na po tayo. Major General Francisco. Mr. Chair, for the part of the PNP, we are being provided by copy by the PAGCOR of those illegal and legal POGO. And we are constantly with other agency in operations against this. In fact, the PNP, particularly the CIDG, with PAOC and PAGCOR, are applying the search warrant, implementing it. And until now, we are doing operations against this illegal POGO. And these activities are continuing, Your Honor. Well, Mr. Chair, 402 yan. Yusek Gilbert po. Yusek Gilbert, Mr. Chair. Yung 402 po na illegal na POGO na na-found out ninyo, may tanong muna po ako. Meron po ba kayong data on how many illegal POGOs are existing before na magkaroon po tayo ng batas na ma-legalize ang POGO or mataksan yung POGO? Meron kayong data nun, Yusek Gilbert? All the data, ma'am, na nakukuha po namin, galing po talaga sa PAGCOR. And some of them, we just develop yung intel data once na nakuha na namin, ma'am, yung ibang data from PAGCOR. As far as the operation, whether they were taxed before, magsimula yan, ma'am, o maitayo yan, ma'am. I think PAGCOR can answer for that.
Yes, Mr. Chair, wala nga data yung PAGCOR, no, before yung batas po natin. We will check, Congressman, because the data po na provided po namin with the PAOC and other law enforcement agencies po, ayun na po yung kabuuan ng nakala po natin. But we will check po if prior to the passage or prior to the formation of the rules in 2016, kung meron pa pong ibang data. Pero